Magandang araw sa inyong lahat. Good day to all. I am Dr. Carmencita Padilla, one of the proponents of the newborn screening program in the Philippines. Join me in uncovering the wonderful story of newborn screening in the Philippines. Together, let's zoom in on what makes NBS a comprehensive program for every Filipino here at Newborn Screening in Focus. In the first season, we had an extensive discussion about the birth of newborn screening program in the philippines the collection and management of samples the factors that might affect the results of newborn screening how the newborn screening centers coped with the challenges brought about by the pandemic and in detail discussed the featured congenital disorders in this second season Join us again as we dive deep into the systems of the Philippine Newborn Screening, study the partner organizations and their role in making newborn screening an outstanding program, and in detail discuss some congenital disorders from our expanded newborn screening panel of disorders. This video series serves as an educational platform. For our newborn screening coordinators, one in every 7,200 health facilities throughout the country. But just like all accomplished programs, the success of this video series relies on the consolidated effort of many sectors. The newborn screening centers, the satellite and continuity clinics, our partner organizations, such as the Centers for Human Genetic Services, the Department of Health, Field Health, and many more. We hope that with your continued support, we'll be able to achieve our ultimate mission of setting a world class newborn screening program in the country. So, without further ado, take a seat, get comfortable, as you're in for quite an adventure here at Newborn Screening in Focus. Yeah, dapat Opo, suportado po ng aming mahal na governor, Dr. Helen Tan, ang newborn screening program. Sa katunayan po ay next year naglaan po ang aming pamahalaan ng 20 million para po sa procurement ng aming mga NBS kits sa buong lalawigan ng Quezon. Nandun din po, naglaan din po ng pondo para po sa mga ilang trainings, monitoring, uh, like, uh, at meron din po kaming um, advocacy activity, yun pong aming uh, newborn screening week. At pagkatapos po noon, um, kami po ay nag allocate ng mga filter cards uh, para po sa ating mga district hospitals and RHUs. At nang sa ganun po ay mas mabilis, mas madali po sa kanila na mag-suri o kumuha ng samples para po sa ating mga anak. At kapag ka po na ipadala na namin at dumating na po ang resulta sa amin po ng lalawigan, ito po ay amin itinatawag kaagad sa mga uh, municipalities at uh, pinapalo po namin um lalong lalo na po yung mga may positive cases for confirmatory testing and until yung uh, right management po ay uh, maibigay namin sa aming mga sanggol. Uh, at patuloy pa rin po ang aming um, pag-aadvokasya para po mas makahikaya tayo ng mga nanay for the NBS uh, screening program. Uh, Suportado po ng aming mahal na mayor, Mayor Rosalier Rosarizal, ang programa pong newborn screening dito po sa aming syudad. Uh, sa kasalukuyan, ang newborn screening po ay may budget na humigit sumulang aps na milyon uh, for the year 2023 and Uh, siguro po mas pa for the year 2024. Meron pong tatlong birthing facilities ng City Health at lahat po yon ay field health accredited at nagkikater po ng libre. Ibinibigay po ang ng libre ang newborn screening sa lahat po ng nanganganak sa lahat ng tatlong paanakan ng City Health Office. Meron din pagkakataon na binibigyan po ng libreng newborn screening yung mga indigents dun sa mga facility na banggit. Meron din po kaming um, ordinance para doon na lahat po ng mga mga po at uh, ire-refer po ng aming mga uh, uh, midwives and nurses na naka-assign sa BHS ng lahat ng 54 barangays po ng Kalamba basta po sa kanila magagaling yung referral ay libre pong tatanggapin dun po sa tatlong facilities ng aming uh, opisina. Yeah, Welcome to the 16th episode of Newborn Screening in Focus Season 2. In this episode, we will talk about the vital role of the LGUs in implementing expanded newborn screening. Several lobbyists from Region 4A or the Calabar Zone. Have been instrumental in the passage of RA 9288, or the Newborn Screening Act of 2004. Laguna Medical Society and the Southern Tagalog Chapter of the Philippines, Philippine Pediatric Society, for example, are two of the few health organizations that supported us in our hearings at the Senate and the House of Representatives. The city of Lapa in Batangas Province, one of the cities in Region 4A, supported the program in its early years of implementation. Vilma Santos Recto, the city's then mayor, set aside 1.7 million for free NBS testing in the city. And to tell us a bit of the story, let us welcome the former coordinator And currently the city health officer of the City of Lipa who introduced us to the key people who would be crucial in the success of newborn screening in the aforementioned city Dr. Ariel Lescano. We also have Mr. Jose Antonio Anjoyab, the DOH Center for Health Development Regional Newborn Screening Coordinator for Region 4A. Dr. Ariel and Anjo, welcome to Newborn Screening in Focus. Isang malusog na hapon po sa ating lahat and to all the viewers, magandang hapon po. Good afternoon everyone. Uh, I'm really honored to be here today and hopefully uh, you can learn from us. Thank you. Okay. Maraming salamat, uh, Dr. Ariel and Anjo. At simulan na natin ang ating kwentuhan. Dr. Ariel, How did the city of Lipa come to know about the newborn screening program? Uh, as far as I know, and as far as I remember, uh, then Mayor Vilma Recto was the he was the city mayor then when you visited her to give an advocacy meeting regarding the newborn screening. But unfortunately, in did not take off. So. nanood po ako, nakapag nakapagbasa ko, I read a newspaper, news article from the Philippine Star where newborn screening was introduced. I learned so much from it that I feel we need this in Lipa City. Okay, so maraming salamat. You know, I remember this, no? I had a friend who, who was actually from Lipa and then uh, she introduced me to Mayor V. I gave a 15 to 20 minute pitch and you are Right. Uh, there was a pause for a couple of years hanggang nakilalangan namin si Dr. Ariel and uh, started to push the program. And uh, so what kinds of, how did you introduce, how did you convince the mayor then that this was important, Dr. Ariel? Uh, after reading the news article in Philippine Star, I, I myself was convinced that we need this English-speaking But the the most important thing is being close to the mayor I volunteered to to study on this newborn screening and he gave me the go signal. She gave me the go signal to go for it. And then I coordinated with UPNIH and finally, they invited us together with my team. Uh, nurses, midwives and medtech we visited UPNIH and there we were oriented And training at uh, uh, Pabela was done. After that, I reported this to the mayor and she was convinced that we, we really need this training, we, re, we really need this program to help uh, our new boys in Lipa City considering that during that time we have about 3500 live birds annually and those 3,500 needs to be examined for possible problem. Okay, so uh, naalala ko ito nun eh, Dr. Ariel. Ano ba ito? Mga year 2005 or 6 or 7, ano? Di ba? Yun ang, ang, time natin. And um, ang, ang klaro dun sa dishinayo mo sa amin ay it needed the person to actually to push for it and that's in your in your personality and you looked for the training program. So, yung mga nakikinig sa atin dito, siguro mga coordinators, so nakikita nyo ngayon na kung may isang tao na convinced na ito ay importante, ay pwede naman mangyari talaga. At kailangan lang natin lumap lumapit talaga sa mga nakakatulong sa atin. Nung panahong yon um, kasama na namin talaga ang mga regional coordinators. Eh. So, gusto kong tanongin ngayon si Anjo, no? because the regional coordinator at the level of the Department of Health actually is a very critical person position for the program. So siguro, Anjo, can you share with the audience, ano ba ang ginagawa ng regional coordinator na naka sa Department of Health? Uh, okay, so basically uh, what we do in the regional office or the CHDs are, first we do capability building such as uh, yung ating training on expanded newborn screening with practicum on heel prick method. We do orientations on, on newborn screening. We also do monitoring of the newborn screening facilities to check their implementation. Uh, also, we uh, do advocacy um, activities. So ex one example is the newborn screening caravan, where we gather uh, newborns that were not screened when they were born, and then uh, we do uh, uh, the heel prick method, and we do health teaching to the mothers. Also we um, for screened uh, positively screened newborns we also do home visits for them to have their confirmatory test done And then so basically our activities revolve on those four aspects Napaka importante na, no, no, no dahil sa uh, mala malawak ang inyong ginagawa no from advocacy to getting patients, tracking them down, monitoring the hospitals. Naka-bisita ka ba sa Lipa City? Meron kang mga nabibisita doon? Uh, yes, uh, we have the Lipa City District Hospital and we also have the uh, LGU-owned on uh, align-ins, no, yung ating mga RHUs. So we do visit them. Uh, we take um, at least once a year, we should visit them. So, yung pagbisita nyo, maluwag namang tinatanggap ng mga lying in tsaka ng mga ospital. Uh, yes, no? Uh, we're very thankful for the uh, mga lying ins po natin, private and government, kasi we mostly do surprise visits. So, even with the surprise visits, uh, ina-accommodate po kami. Maraming salamat. Uh, Dr. Ariel, Paano mo ba na-convince lahat ng hospital jan sa Lipaan na sumama sa newborn screening? Uh, actually po uh, because of passion po ng ating ng ating mayor is really to improve the health condition of our constituents. Uh binigyan niya ako ng standing order na count the number of pregnant women para mag-estimate po tayo kung how much we will how much money do we need for this program and so around during that time mga 3,500 live birds po kami so doon po kami nag na we need around 1.7 million para ma-cater especially yung mga nakakanak po sa bahay mga home deliveries kasi uh, during that time only the private the big private hospitals are the ones doing the newborn screening uh, three big hospitals other than that no other hospitals are doing it. So the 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 city mayor then Bill uh, Mayor Bilma uh nag-budget po siya ng 1.7 million. Alam namin po surplus po itong 1. Point, uh, sobra po ito dahil hindi naman po lahat ng 3,500 births na yan ay sa bahay ng anak, -anak. pero may pa sobra po talaga siyang ginawa. Nakakatuwa yan ano dahil hindi pa uso ang universal healthcare ay nagbigay na siya ng pera. Kaya napakahalaga na may datos. Kaya sabi nga niya, bigay, sabihin mo sa akin kung magkano kailangan mo at ibibigay ko. Hindi ka kasi makakahingi ng walang datos. So, you know, that is something that we can share with our audience. No? Kung may pangangailangan kayo ngayon sa programa, kasi kayong covered to the field, so hindi nang issue, pero baka may kailangan kayo, ibigay ang datos, at tumingi sa nakakataas. At natutuwa kami na dahil noong 2007, nagpupush pa kami ng programa and Mayor V was actually one, one of our kung eh, parang proponents namin kasi showbiz, alam mo naman ang, ang, ang buhay nono no? Yung generation kasi yan ni, ni, Mayor, ni Mayor V. Eh. At nakita namin na kung ginagawa ito ni Mayor V, dapat natin sundan. So ngayon, uh, Anjo, nagkakaroon ka pa ba ng situation na meron kang mga mga ganyang celebrity sa tumutulong? Uh, sa ngayon po, wala kami natatap na celebrities. Um, but, ang thankful ko po is yung mga uh, parents natin is very, ano rin naman, no? Uh, willing to be advocates then of uh, newborn screening. So meron tayong mga group of parents na, na natatap to advocate newborn screening. Yan ang napakagandang sinabi mo, Anjo. Kasi ang celebrity, kumbaga uso ang artista sa sinabi mo, ultimo yung mga magulang, di ba? Yung magulang na ngayon, lalo na yung magulang ng mga na natin sa programa, ang ating ambassadors. Okay, so uh, malaki ang ginawa ng Lipano na as I kept saying, is one of our models in the in that decade. Dal sa totoo lang, nung panahon yun, hirap na hirap kami talaga mag-convince talaga ng mga tao. Malamang ngayon ay hindi na ito problema, pero panapanahon yan, at nung panahon yun, lipa ang naging issue namin. At ang 1.7 million sa panahon yun ay malaking bagay. Dr. Ariel, Uh, kung noon meron kang 1.7 million, pag-usapan naman natin yun ngayon. Kasi noon yung 1.7 million para sa screening eh. Ngayon ba, meron kang additional budget para naman sa gamot ng mga pasyente? May nabibigay ba sa iyo ngayon ang mayor? Actually po, uh, maganda po ang nangyari dahil nakipagkugnayan din po ako sa UP Manila na pag meron tayong mga positive for... Nag-positive po sila for... Uh, for confirmatory test, dinadala po natin agad sila sa sa UP, PGAs ang ka-coordinate ko po noon si Pejing, if you remember, si Pejing po, siya po talaga ang ka-close ko noong panahon na yon So, ang dali po makapasok. Pag may positive, ang dali po kami makapag-refer sa UP. Eh, ngayon, Anjo, ano naman ang ma-offer mong tulong kay Dr. Argyel pag may, may pasyente na kailangan tulungan? Uh, for the CHDs, we have a budget po, no, for the confirmatory test. So, basically, meron lang po kami mga hinihinging documents na kailangan because we prioritize yung mga indigent patients po natin. So, uh, but if they accomplish po, no, yung mga documents, we, we will help in the financial aspect of the confirmatory testing. O oh, yan, dapat marinig yan ng ating audience. Kailangan niyong kilalanin ang inyong regional coordinator sa Department of Health. Kasi meron silang nakalaang budget para sa gamot at sa transportation. Dahil alam ko nagdadala pa sila ng pasyente kung, kung wala doon sa region nila. Sigurong pagkakaiba noon at ngayon, ang ating mga regional coordinator sa DOH very active doon sa long-term follow-up at saka nga sabi mo nga kanina sa advocacy, no? this time na, ang natugunan naman niya yung pag-aalaga ng mga pasyente. So, Dr. Ariel, pag ikaw ay nangailangan sa mga panahon na meron kang positibo, kailangan mo lang tawagan si Anjo. May, may katanungan ako sa inyong dalawa. Ano naman ang natitirang challenge ngayon? Kasi kung si Dr. Ariel, nakita nyo naman, 2000 pa lang, 2000, mga mid-2000 2000 yun eh, 2005-2006-2007, ay binigyan siya ng full support ng mayor. Ano ang iyong hamon ngayon? Actually po, uh, hindi po hamon kasi ang aking kinuproblema ngayon. Why? Because, dahil sa kagustuhan ko na ma-institutionalize itong programa na para kahit kung sino man ang umupo na, na punong, punong bayan, hindi na po maaalis yung programa. So, nakapaggawa po kami ng ordinansa kung saan ang, ang newborn screening ay institutionalize na po namin kaya wala kami naging masyadong problema plus, the fact po na ang ating pong present mayor naglalaan po siya ng medical assistance kung kailangan po i refer yan kahit saan. Napaka-generous din po ng ating uh, mayor ngayon so hindi po ako nakakakita ng masyadong malaking issue pagdating po sa suporta na nagagawin natin sa ating mga pasyente. Maraming salamat, Dr. Ariel. Sa iyo naman, Anjo, ano ang mga hamon ng panahon? Sa DOH side, it's to increase the screening for coverage. So, since nag-pandemic po, eh, medyo nag-ano po tayo, medyo bumaba po yung ating coverage ng screening. But thankfully, this year, it's going up. So, sana po magtuloy-tuloy. And uh, challenges, I think, wala naman po in terms of the uh, uh, long-term or short-term follow-up kasi medyo ano naman po tayo, no, very supportive po yung mga LGUs natin if meron po tayong mga for tracking ng mga patients is uh, pag na-refer po sa kanila is natatrack naman po. And uh, if they need help with the confirmatory test confirmatory testing, uh, tumutulong naman po yung DOH in transportation. And LGUs yun po. May, uh, mostly, ang LGUs po natin ang tumutulong for transportation. So, yung mga ambulance po na dadala sa mga confirmatory testing center natin. And then, the DOH part po is yung Uh, payment for the confirmatory test. Yan ang tinatawag na samahan, no? Kasi ang makikita niyo, no, down in the ground, sabi nga ni Dr. Ariel, ginawa niyang policy, no, to make sure na secure ang future, no, maski pa ito ay covered ng PhilHealth, marami pang aspeto na gusto niyang ilagay. Pero nakikita niyo naman sa level naman ng Department of Health, ang kanyang pangako lang talaga ay tutulong kami, sabi niyo lang kung anong kulang. Napakasarap pakinggan sa isang uh, city health officer isang at isang taga-DOH at na sinasabi nilang handa kami para palagoin ang programa sa level natin. Kaya ngayon kung hihingi ako ng mensahe sa inyo ngayon, no, para siguro kay Dr. Ariele, uh, talking to other city health mayors in the country na no, baka nag struggle ano magiging mensahe mo sa kanila? Ako, simple lang po ang akin kasi talking to my uh, talking about myself yung persistence po na kahit magfail ka ituloy mo lang yung tuloy mo lang basta kita mo yung yung drive kita mo yung magandang programa kahit at first magfail ka i try mo ulit and fortunately for for me the the mayor then was very supportive so hindi po ako nagkaroon ng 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 uh, second chance na magpersist dahil unang salpukan pa lang po nag-na-approve uh, na po agad. Kaya lang, syempre po, may mga LGU na ang priority, may mga mayor na ang priority ay medyo malayo sa health, yun po talaga ang magiging problema. Pero, ang sinasabi ko nga, you should persist. Explain mo, magbigay ka ng data para mapaniwala mo yung local chief executive. Kasi, uh, na ang natutunan ko po kasi kay, kay Senator Recto, kay Congressman Recto, binabase po niya kanyang lahat po sa data. Kasi pag wala tayong maipakitang data, hindi maniniwala kahit sino. So, yun po ang akin. Pakalawa, e, i-con mo yung program, i-sell e mo dahil kita mo talaga na makakatulong. Eh, nagkataon nga lang po na at para baka sigurado tayo na bibigyan tayo ng pondo, pati po yung sanggunian, pasukin natin. Kasi, pag nag-iba na ang mayor, at wala at wala po tayong ordinansa wala tayong batas sigurado ako matitigil yung programa so habang habang very support pa mayor sundan natin ito ng sa, sa sanggunian para sigurado tayo wala tayong magiging problema sa bandang huli napaka napakahalaga ng mensahe no data sabi niya ganon be persuasive be persistent and then use policy to ensure its sustainability. Ikaw naman, Anjo, anong mensahe mo sa ating mga nanunuod, Mga city health mayors, ibang coordinators, anong mensahe mo sa kanila? Uh, for health workers, please continue advocating yung ating newborn screening. So, sana po during pregnancy tracking pa lang or prenatal visits, na-advocate na, nasasama na sa birth plan yung ating newborn screening. Uh, it is for free naman po no if PhilHealth uh, member ang both per well either of the parents and then for the city mayors or other stakeholders po natin no it's marami pong benefits talaga ang newborn screening sa atin so it's best if uh, we can continue the project and uh, uh, hindi nga, para po mas tumaas pa yung ating coverage and mas marami pa tayong matulungan ng mga bata. So parang mensahe lang yan, no? Benefits, benefits, benefits. No? So, uh, nagpapasalamat ako na no? napakaikli ng panahon but we have learned so much from both of you. Thank you kay Dr. Ariel, tsaka kay Mr. Anjo sa inyong mga napaihwating sa ating viewers kasi talagang napakahalaga ng inyong mga na-share na sa amin sa araw na ito. Maraming salamat. Thank you rin po sa opportunity. Thank you, Paul. With over 200,000 total live birds, Calabar Zone or Region 4A had the most number of birds among the regions in the Philippines in 2021. As program implementers, we are more than glad that we have active LGUs like the Lipa City that ensure that sustainable and successful implementation of the newborn screening program. To exist in their localities. Additionally, we have a very active regional coordinator at 4A working very closely with the city health officers, in this case, Dr. Argel. During the height of the pandemic, a number of the LGUs managed to maintain newborn screening programs through their provincial health offices. city and municipal health offices and the rural health units we encourage our viewers and the local chief executives and health officers to look into the practice of Lipa that successfully implemented newborn screening the program implementers should continue to solicit and support of the local chief executives and those who have significant influence among the general public The success of the newborn screening program has been made possible by the work of the leaders and the support of our stakeholders, both of which are enormously important for saving lives. To our virtual audience, please send us your comments, questions, or the list of topics that you want us to cover in our succeeding episodes. Email us at info at newbornscreening.ph or you may tweet us at newbornscreenph and also include the hashtag, hashtag ENBSPH. We continue to improve our services as deemed necessary by the emerging challenges through an open dialogue about our experiences in newborn screening. It is our hope that through this video series, we extend the sharing of knowledge with a greater reach, empower our frontliners, improve connectivity with the newborn screening coordinators, and most importantly, provide unparalleled service to every family. For our next episode, we will discuss the role of different organizations such as medical societies and non government units in the implementation of newborn screening. This and more here in Newborn Screening in Focus. Nothing is more precious than seeing a child grow healthy and normal. Let's realize this through newborn screening. Newborn screening is a gift of life.